3, 2. Hi guys! Mukbang challenge! Ng food, alam nyo kung ano yung food namin? Shrimp at saka chicken. Siyempre, hindi ko luto. Siyempre, hindi ko to luto. Luto ko yung baby shark, di ba? Kain Okay, tayo. umpisa tayo. Hindi. O, sige na. Magmumukbang tayo. Eh, social Ayan. distancing pala. Pati with questions. Magical questions. How did you feel nung nalaman mo hindi ka kaagad makakabalik sa Saudi? Ay, gusto kong lumundag dun sa ilog. Ayaw niyo mo sa Pasig. Grabe, nakakatakot kaya. Kasi syempre, wala ka ng trabaho. Tapos, di ba, syempre, Saudi is life. Saudi is life. Bakit feeling mo, ikaw pag na-lockdown ka doon, ikaw kiwi? Masasad ako kasi walang pera. Ano ba ito? Regular ba ito? Ano spicy? Bakit? Bang, Parang spicy siya. Anong balot? ano na to si brother na to? Ang anghang! Saan natin ni kuya? Kumuha ka naman ng mga hipon dito. Sabi, regular eh. Kwento mo yung kwento mo yung nangyari nung pabalik ka na dito. From dun sa inyo. Doon. Gabi kayo ang hirap. 12 midnight pa lang, nasa na kami? Nasa airport sa Iloilo. Tapos, Buti na pagsusot kami ng borders. Kasi ba, di ba, border to border? Tapos naghintay ako doon sa airport ng mga 4 hours. Pagkatapos pumunta na Maynila. Tapos pagdating ko na Maynila, sabi ko, ba't na kaya ako kanda terminal naman? Kasi di ba, yung mga taxi pa na ngayon, tsaka yung mga Grab, hindi Wala. na nagtatanggap ng cash. Mm. Eh, mga debit card, hindi ko alam. Tapos ang mahal yung pamasahe, 500, Terminal 3, Terminal 1. Di ba na nakita ako? wala na yung bus na pinagabay. So nakita ko ng taxi, ay, uto-uto, pabinsahan na to. Ano nga? Tapos ayun, 500 yung singil, ang mahal. Nakabayad ka ba ng cash? Pwede cash pag taxi, per double pricing. Pagkatapos nito, yung COVID, di ba? Life will never be the same. Yan ang mga would you rather. Oh, yan. Ang sarap ng shampoo, bebe. Would you rather be panganay or middle child or bunso? Ay, gusto ko bunso. Bakit bunso? Ay, syempre, parang kaliwan eh. Bahala ka na. Pag panganay, Pag panganay, syempre, ikaw lahat. pag gitna, Pag gitna, black sheep. black sheep ka, di ba? Trip ako. Eh, black sheep, ikaw, bebe. Oo. Pagka bunso, Oh, favorite. pag bunso, oo. Pero pag panganay talaga, syempre lahat. Asa sa lahat. Ako sa lahat. Talaga? Akala ko, pag panganay pala utos. Hindi naman ako pala utos. Bakit? Vlogger pag panganay. Na ayun. Sungit. Mabait na ako. Grabe, pagkatapos random. Ano ah? Wait ako doon. Hindi yung kabot. Wait akong kasa yan eh. Random, puro random. Mawalang kwenta. Ade, may host tayo. Yung host natin. Sorry, ako. Ako, konti lang ah. Would you rather look 10 years older from the neck up or from the neck down? Ang hirap Hindi ko naman. imagine! Mas matanda ka sa taas. Ay, saan na lang sa baba kasi useless naman yun. Tapos nakatas ko ngayon, medyo useless ano? Kasi sa taas naman, pero ito yung presentable. Yung sa baba ko, Oo. diba? Na tawag dito, may lumot-lumot. Ikaw, bebe. Parang ayoko parehas. Hindi ko yata ma-imagine. Would you rather continue your life or restart it? End. Mabilis na. Continue or start? Ikaw, pili ko start ka. Kasi kabibay ko na. Bastos! Ikaw, ano, bebe? Continue. Patuloy natin ang buhay. Or restart? Continue or restart? End nga! Pinatay niya yung sarili niya.
Would you rather have 7 fingers on each hand or 7 toes on each foot? Fingers. Finger lick. KFC, pwede naman pakisponsor. Sponsor po Pero po, budget pa Sa kami. toast na lang ako. Kasi tago. Ito si Momshie naman eh. Gagas, magagamit mo yun. Especially pag tinatamad ka na magsulat, at least may extra finger ka, di ba? Hindi naman yung finger lang nagsusulat, Momshie. Diba sabi nila, finger licking good nga. Pwede siguro ako mag-model ganito. Sure. Would you rather rule the world or live in a world with no problems? Create my own world. Wala na yung choices. Uli nga! Run the world or... Rule the world or live in the world with no problems? Live in the world with no problems na lang. Oh, really? Oo nga. Sabi ko naman sa inyo, kahit daw, pinapili mo pa ako. Create my own world na lang. Ikaw, Baby Shark. Ano yung una? Rule the world. Rule the world. Kaya lang may diploma siya. Ito, would you rather know how you will die or when you will die? When? How? When ako gusto. At least makapag-ayos ako, magpili ng magandang damit, diba? Makapag-ayos ka, hindi mo naman alam kung paano ka papatayin. Binaliktad ka pa lang. Gusto ko yung killing me softly. Would you rather speak all languages or be able to speak to all animals? I speak to all animals. languages. Bakit? Ako, Kasi animals animalistic yung mga- ako. Saka yung mga taga-second purpose, mga Mga animal. Para naman makarelate na. Baka magkaroon ng peace and order. Would you rather get away with lying every time or always know that someone is lying? Always know that someone is lying. Ayoko ng mga sinungaling. May Charot sagot? Charot lang. Sino kaya yun? Ha? So it's okay na to be okay. Would you rather end death due to car accident or terrorism? VA na lang. Yung terrorism, baka gwapo yun eh. Diba? Papatayin ka naman. Ay, halos sa mga Oh. terrorista, magwapo. Oo nga. Would you rather skinny dip with your friend or with a stranger? Ano na? Skinny dip. Ano yun? Kubo. Yung maghubad ka sa swimming. Ay, With your pwede- friend. Ay, kasi, conservative ako. Alam mo na, stranger. Ako din, stranger. Pero dapat pogi yung stranger. Hindi dapat na stranger. Ito, di na to tinatanong kay HD. Ano Would yan? you rather give up your love life or your work life? Oh, no, of course, work is life. May gulay naman, oh. Isa na lang ang tinatakbuhan namin ngayon ni Momshie. Hinihila niya ako. Ay, sisams! Would you rather Oh. read minds or predict the future? Read minds. Ako din, read man. Baka, at least sa isip niya, sabi niya, nakaubad na to, magbad to. O, magbubad na ako agad. Would you rather visit 100 years in the past or 100 years in the future? Future. Ako sa past. Bakit? Wala lang, kasi parang sarap mag-release, di ba? At least nakita mo, di parang ni Jabo. Si Sam, say hello, magiging artista na ako. Si Sam, magiging artista na kami. Sisikat na sila. Focus na yung would you rather. Next naman. Have a magic carpet that flies or your own personal robot? Magic carpet. Ako din, carpet. Para maka-travel. Ikaw si Sams. Wala, gusto ko matulog lang. Eto, be a famous singer or be a famous actor? Singer! Singer. Singer ka talaga, Momshie. Ako na singer. Live on the moon or live on the Mars? Mars. Be invisible or be able to fly? Fly. May pupuntahan kasi si Momshie. Live in the sky or under the sea? Under the sea! Ay, hindi ako marunong lumangoy. Malulunod ako dun. Be the smartest person in the world or be the richest? Naughty. Smartest. Meet a superhero or cartoon character? Superhero. Ako ayoko mamit ng kahit. Visito si Momshie. May guest tayo. May nagpamadya. Ano?
Would you marry the smartest person or the hottest person? Smartest. Mary. Ay. Ayaw na ng marry. Okay, would you date the hottest person or the smartest person? Hottest na. Date lang naman. Ako? Siguro smart. Char! Plastic! Would you rather have the ability to time travel or to stop time? Stop time. Kasi pag may gusto ako, pag na-stop yung time, gusto ko, gagahasain ko siya eh. Momshie, ba't ganun? PG-13 yung mukha. Ay, sorry! Ay, ano ba yan? Sabi ko, Herbalisa 5.0. Bakit 5.0 nga, baby? Paki-explain. Kasi 5 months siya nalaki. Kaya 5.0. Would you rather give up pizza or pasta? Pasta. I Pizza. love pizza. Rice or coffee? Rice, I'm coffee. Oh, boom! Isa lang. Hindi ko Coffee? kaya. Coffee. Give up mo yung coffee? Hindi, yung rice give up ko. Hindi ko kaya. Kaya mo walang cellphone in 24 hours? Oo, kahit na 1 year, forever. Totoo? Oo, ano ko na ang gagawin mo? Anong gagawin mo pag wala kang phone? Wala akong katulog. What is your dream tattoo? Ako, ay, dati gusto ko talaga magpatato, di ba? Kaya nandyan na, ayoko na. Bakit? Kasi parang sabi ko, paano pag tinopak ako? Ay, ayoko nito, hindi ko na matatanggal. Eto. Would you rather eat by a shark or crushed by a giant squid? Ang sakit na. Crush na lang ba? Ako, eat na lang sa shark, tapos mag-webotrail ako. Would you Hindi pa rather drill muna. Would you rather be in coma for 10 years or be in prison for 5 years? Koma na lang. In prison in 5 years, tapos may hot guy, di ba? Tapos gwapo yung guard. Laging may gwapo dun sa kwento ni Momshie. Would you rather solve world hunger or achieve world peace? World hunger na lang. Parang hindi achievable yung world So, may peace. kalibugan ng mundo. Momshie PG-13. Hindi ma- Lose your wallet or lose your cellphone? lose my cellphone. Ako Huwag din, na wallet. cellphone. Diyos ko, ang mahal ng ikama. Nakabili na ako ng ikama, di ba? Magkano? 1.5 to 2,000 ata. Ito, would you rather die by the age of 50 with no regrets or live to 100 with many regrets? Die at 50 or 40 without regrets. Without regrets. Would you rather look old but feel young or look young but feel old? Look young but feel old. Bakit? Ha? Bakit? Siyempre, kung gusto mo mamukha kang matanda. Bata ka pero parang matanda? O yung isip lang naman? Isip lang. Isip okay lang. Extremely hot or extremely cold? Hot. Cold. Saliwa tayo nun. No eyebrows or one eyebrow? One eyebrow. Hindi siya makapili. Hindi ko kaya. Pili ka, one eyebrow or no eyebrow? One eyebrow. Pag no eyebrows, parehas ko na lang drawingan. Hindi, di mo madodrawing. Hindi mo drawingan? Ayoko. Hindi ko kaya. Parang Pala yun? Para unique. Di ba? One ka lang? Yung Oo, one? one. Si Momshie na lang. Would you rather be smart but broke or rich but stupid? Naughty and rich. Men, ano na sa kanyang mundo? Ano yung isa? Stupid but rich? Smart na lang. Oo. Ano naman siguro taong bobo? Diyos mayo. Oo. Tama Tamad lang. Hindi ko Would lang you pinano. rather no one shows up to your funeral or no one shows up to your wedding? Parang hindi naman Wedding. Parang hindi naman Kasi sabi nila kapag daw sa funeral mo, Oh. doon mo malalaman kung sino talaga yung mga tunay mong friends. Ako none of the above. Kasi sasabihin niya, hindi naman siya ikakasal. Alam ko na yung sagot niya. Ako na lang yung sasagot. Would you rather get in fight with Rambo or the Terminator? Ano? Get fight with? Rambo or Terminator? Wala, Terminator patay na. Ang hirap naman sagutin yan. Kung lang familiar. Ang uso namin Tyson eh. Kung nga, kukuha akong tubig.
Grabe, ang sarap. Bato, iba hindi tayo na... Oh my gosh, ang sarap. Momshie, parang ako yung ubos na yung rice. Kumain mo ako ng guys. Gabi, ang sarap. Ubos na yung question? Pabalik-balik lang naman kasi. Kaya kayo, yung mga nasa Saudi, especially yung mga nasa accommodation, para malibang kayo kasi bawal na lumabas-labas, di ba? Hindi na safe. Sa loob na lang kayo ng bahay, mag-mukbang challenge na lang kayo. Tapos kung gusto nyo ng ano talaga, mahirap magluto, mag-order, flat one lang. Kaya namin kayo, Team Sharala. Magkukall tayo na ano, ipa-prank natin. Kaya wala ka rin katawag, wala ka palang friends. Kasi mga plastic ang friends. Yung plastic na diba? Hindi na plastic na. Shout out siya sa best friend kong si Kitoy na super duper plastic. Joke lang. Dapat paghanda. Bakit ka nag-nursing? Ako? Hmm. Wala lang. Kasi uso yung lahat, diba? Sa batch natin, Kiwi. Kaya lahat nursing. Nagsisisi ka ba na nag-nursing ka? Oo. Ay, syempre, hindi ka hindi ka makapagwagwag ng buhok. Mukha kang hagardo. Pero yung iba, fresh na fresh. What? Hindi ka nurse, ano ka? Oo. Kung hindi ako nurse, baka ano ko, dancer or singer. Wow. Buti na lang nurse ka. Pili ko ano ka? Writer ka, kung hindi ka nurse. Ay, pwede. Hindi, gusto ko talaga maging writer. Mahilig ako magsulat. Oh. Kita ko nga, sa notebook mo. Totoo, mahilig ako magsulat. Kaya lang, eh di ba pag mga ganun talaga, walang pera. Siyempre, ang daming writer. Tapos, yung sa mga diary-diary or sa mga magazine yan, ang daming Huwag ka tumingin sa ano. Ano? Huwag ka tumingin. Ay, ito ba? Dapat ka, bakit? Mukha ba tayo? Mukha naman tayong haggard. Diyan pwede mo ma-edit yan. Hindi naman, Momshie, ah. Pero plano ko, pag, example, nakasettle ka lang, gusto ko kasi magsulat. Diba? Isusulat ko yung buhay ng mga nakasalamuha ko. Oh my God. Yung mga kwento ng buhay. Nakakatakot pa rin. Bagay mo yung ano, Yun. character ng it's okay not to be okay. Ay, gustong-gusto ko yun. Ang ganda kaya ng ito. Kaya pala gusto yung gusto niya. Kasi parang siyang psychotic. Pero hindi ako psychotic, ha? Hindi siya ano siya, parang may pinagdadaanan kasi. Wala naman ako pinagdaanan. Pero kakaiba siya, di ba? Siya yung tipo na parang walang pakialam. Passerby lang sa mukha. Halika dito sa mukha. Ano ba naman yung season? Dapat dito sa flat 1, ha, bawal ma-involve sa kahit kaninong lalaki, ha? Wow! So, palilipat niyo sa MG. Siya, ano na siya? Parang, ano na siya? Okay na yun. Deep up na siya namin. Si Momshie nga nagtagumpay ngayong taon. Ako- Itong 2020, para talaga to sa'yo. Di ba kayo nagtaka? Isa-isa kayo ng Nawala na mundo. doon. Bale, Nawala man sila sa kanya. madami ang Madami yung Uy, sinala. alam mo ba, totoo yung sinabi nila, pag may nawala, mas gabi yung blessing. Tingnan nawala nga si Mes. Yung mga kabahay ko, isa-isa nawala na. Grabe yung blessing na lang. Madami na ako! Oo, isa-isa, di ba? Nasaya mo pala yung ginanong ka. Tapos yung reaction na, wala. Sige na nga, iyan mo na. Sabi ni Momshie sa akin, okay lang yan, bebe. Masaya na tayo. Hindi kaya totoo, nung nabalitaan ko na wala na kayong jowa, nalungkot talaga ako. Ang plastic mo na, di ba? Totoo, nalungkot kaya ako. Ay, kawawa naman. Mga one day ka. Mga one day na. Ano sabi mo, pagbalik mo, okay na yun. Pagtitirit na. Ay, daw, pagbalik ko, okay lang, magtitake tayo ng kandila. Kasama tayo. Pero okay lang, feeling blessed naman ako sa chronic. Nakaipon ako dahil sa chronic, ha. Nagbakasyon ako ng 5 buwan dahil sa Ang loob. Pagpalubag. Ano sa chronic care? I love chronic care talaga, especially the overtime. Especially the OBRs. Joke! Hindi, na-inspired talaga ako. Ang chronic kasi, hindi, Inspired ka kasi tagay niya. hindi, ang chronic kasi, parang tinuruan ako to grow professionally. Achoo! Buti na lang, hindi ako nakikita sa camera. Bakit ba? Huwag
tayo, dapat sa pagsabay. Hindi mo matatago sa mukha mo yun. Parang hindi ko na nga alam kung anong edit ang gagawin ko. Grabe. Anyways, friends, ladies and lads, masarap. Pag ganun pala dapat, ladies and lads.